Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa naman tayo ng baked sushi. Kailangan natin ng Japanese rice, crab stick, Japanese mayonnaise, nestle cream, grated cheese guys, ang ating seaweeds. Cut tayo ng konting seaweeds guys for our toppings. Yan lang ang kailangan natin. Habang nakasalang ang ating Japanese rice, paghahalu-haluin lang natin ang 1/2 cup of mayonnaise, one pack or 250 ml ng nestle cream, then ang ating shredded kani or crab stick. Paghalo-haluin lang natin ito guys. And magiging ganito ang kanyang itsura. Ngayon, okay na ang ating Japanese rice. Ipa-flat lang natin siya sa ating baking tray. Papansin nyo guys, hindi ako naglagay ng rice vinegar. Hindi ko kasi masyadong trip yung lasa nito. Pero depende sa inyo guys kung gusto nyo lagyan. Ngayon, itatap na natin ang mixture na ginawa natin kanina. Lagay tayo ng toppings na crab stick, ng ating cheese. Mas okay guys kung quick melt kung gamitin yung cheese. Wala kasi akong makita ang quick melt dito sa amin. At ayan na siya! Tinap ko na din ang ating seaweeds and konting Japanese mayonnaise. O diba ang dali lang gawin? Okay naman! Huwag kakalimutang mag-like, comment, and subscribe. Kung meron kayong gustong ipagawa sa akin, comment down below lang kayo. Hanggang sa muli! Bye!